Again. Time check, 9:45. This song is brought to you by Tutix in. Kita sa isang magazine. Ilaw yung suot na. Ito ka sa lang. Luto naman. Luto naman. Ganda. Nakita kita isang magazine. Dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green. Nasa tindahan, nasa baklaran. Napatingin ang tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba ba nung tayo pang dalawa? Di ko'y nakalang sisikat ka. Tinawagan pa kita, tinawag mong walang hiya. Medyo pangit ka ba noon? Ngunit ngayon, bago ang tingin, iba tayong tingin. Nabago na lahat sa'yo. Sana hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulalang wala kong pera na pambili. Pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Bumarang-barang sa plado. Munduhan ng soto, siguro malapit ka na rin. Sumali sa supermodel World Universe. Kasi wala yung itik, wala yung tingin. Nagbago na lahat sa'yo.